They lose the basketball, and PJ Perua is going to go all the way! Aris Dionisio with the rejection! Sa basketball, isa talaga sa mga kailangan ng kada koponan ang manlalarong hindi lang nagpo-provide ng mga puntos kundi maaasahan din pagdating sa depensa. Kamusta mga kadribol? Sa video na ito ay pag-uusapan naman natin ang manlalarong hindi lang magaling sa pagpuntos kundi pati na nga din sa paglalaro ng depensa. Kaya nga tinitignan na ito ngayong The Next Marc Pingris. Sinong PBA legend nga ba ang humasa dito kaya hindi katakatakang napakahusay nito sa defensive end? Tara, samahan nyo kung talakayin ang buhay ng Tapal King ng MPBL, walang iba kundi si Aris Dionisio. Pero bago tayo magpatuloy ay paki-like naman ang video na ito at paki-hit na din ang subscribe button pati na ang notification bell para wala kang ma-miss sa mga susunod nating mga videos. Salamat! Tubong Bustos Bulacan ang do-it-all forward na si Aris Dionisio. Nagsimula nga ang basketball career ni Aris Dionisio noong maglaro ito para sa PSBA Jaguars o Philippine School of Business Administration, kung saan head coach nito ang PBA great at original Tapal King na si Philip Cezar. Habang naglalaro para sa PSBA ay mas tinutukan nga ni Philip Cezar ang batang si Dionisio na tila isinapuso naman lahat ng turo ng nasabing PBA legend. Patunay nga ng impact ni Philip Cezar sa batang si Aris Dionisio ay inamin nga noon ni Aris na noong madalang nang pumunta si Cezar sa kanilang mga practices ay nawawala na din umano ito ng ganang maglaro ng basketball. Ilan naman sa mga PBA players na nagmula o nakapaglaro din sa PSBA ay si Nakiko Adriano, Denok Miranda, Vic Manuel at si Pinoy Sakuragi, Marc Pingris. Taong 2015 naman ay lumipat na si Aris Dionisio sa NAASCU o National Athletic Association of Schools, Colleges and Universities at maglaro para sa St. Clair College. Dito nga ay pinamalas na ni Aris Dionisio kung gaano ito katinde sa laro ng basketball matapos ipakita ang galing pumuntos at tinde sa depensa. Unti-unti na ngang umingay ang pangalan ni Aris Dionisio na bukod sa kinatatakutan ng shot blocker ay double-double machine din. Patunay nga ng husay at galing nito sa basketball ay nang pamunuan ni Dionisio ang St. Clair at kunin ang back-to-back championships noong 2016 at 2017. Dahil naman sa ganda ng performance at impact ni Dionisio na nag-average nga noong 2016 na ASCU season ng 14 points, 12 rebounds at 4 blocks a game, ay hinirang din itong 2016 at 2017 na NAASCU MVP. Umabot na nga sa labas ng NAASCU ang pangalan ni Aris Dionisio at napabalitang may dalawang UAAP schools ang gustong kumuha ng serbisyo nito. Ngunit iginiit nga ni Dionisio na wala itong balak lumipat. 2018 ay nang sa PBA D-League naman nagpamalas ng galing si Aris Dionisio matapos nitong maglaro para sa Gamboa Coffee Mix. Dito ay inasahan pa din ng Gamboa ang normal double-double performance ni Dionisio at ang tikas nito sa depensa. Nagkahiwalay man ng landas ay mukhang tumatak na talaga kay Philip Cezar ang pangalan ni Aris Dionisio. Kalagitnaan ng taong 2018 ay tinawagan nga ni Cezar si Aris Dionisio para maging parte ng binubuo nilang koponang maglalaro sa MPBL, ang Manila Stars. Mukhang hindi naman nagkamali si Philip Cezar dahil naging isa si Dionisio sa mga sinandalan ng Manila Stars at dito nga lubos na nasaksihan pa ng mga fans ang kakayahan ng isang Aris Dionisio. Napakasipag, reliable sa loob man ng shaded lane o sa 3-point area, napakahusay sa pagkuha ng mga rebounds at higit sa lahat, matindi ang shot blocking ability. Dahil nga sa performance na iyon ni Dionisio ay napasama ito sa MPBL North All-Star Starters, All MPBL First Team at nahirang din na MPBL Defensive Player of the Year. Sa pangalawang season naman ni Dionisio sa MPBL ay mas naging agresibo pa ito at tila punan lahat ang stat sheets at mag-average ng 13.7 points, 9.2 rebounds, 2.1 assists, 1.5 steals at 2.3 blocks pero hindi nga naging sapat para mabigyan ng kampyonato ang Manila Stars. Sapat na nga ang 2.3 blocks per game ni Aris Dionisio para pamunuan ang all-time block leaders ng season ayon at hirangin ngang Tapal King ng MPBL. Isa naman sa mga patunay ng shot blocking prowess ni Aris Dionisio ay ang Malatation Prince at LeBron James game-winning block nito noong 2019 kontra Quezon City. 2019 ay nang magdesisyon na nga mag-apply sa PBA draft si Aris Dionisio at kinuha nga ito ng Magnolia bilang kanilang 9th pick sa first round. Inamin naman ni Dionisio na nagulat ito at hindi nga nag-expect na makukuha agad siya sa first round dahil hindi naman daw kilala ang school na pinanggalingan niya. Sinabi din ni Dionisio na masaya siya at magiging kakampi niya na ang mga idolo niyang sina Ian Sanggalang at si Marc Pingris. Dagdag pa nga ni Dionisio na magpapaturo umano ito kina Sanggalang at Pingris na mga galaw sa loob ng shaded lane. Sa unang laro nga ni Dionisio sa PBA ay tila pinakilala agad ang kanyang shot blocking ability matapos dalawang beses na supalpalin si Kevin Alas. Tinapos nga ni Aris Dionisio ang kanyang PBA debut na mayroong 8 points, 4 rebounds, 2 assists at 2 blocks na nakatulong para ibigay ang unang panalo ng hotshot sa loob ng PBA bubble. Sa second game naman ni Dionisio kung saan tinalo sila ng Alaska ay nag-ambag ito ng 10 points, 2 rebounds at 1 steal. Ngayon nga ay kasalukuyang mayroong 1-4 win-loss card ang Magnolia at malaking tulong ang magandang laro at depensa na maibibigay ni Dionisio ngayong wala si Marc Pingris. Sa mga unang laro nga ni Aris Dionisio sa PBA ay maraming ang nakapansin na halos kumpleto nga ang laro nito dahil sa inside-outside game, maaasahan sa rebounds lalo na sa offensive boards at pati na nga sa energy at hustle sa depensa. Malapit sa pinagkukumparahan nitong si Marc Pingris but with a 3-point arsenal. Naniniwala akong pag nahanap na ni Dionisio ang role niya sa team at naging komportable na ito sa laro sa PBA, ay maraming PBA players at PBA teams itong pahihirapan. Ikaw ka-dribble, tingin mo ba bagay na tawaging the next Marc Pingris si Aris Dionisio? Because malikot at magulo, and look at that, those active hands, and DC is gonna still try to dive for the ball at just iba yung knack niya for that basketball. Perua, isa, dalawang hakbangan lamang pero kita mo naman! Yung ere na yun ni Aris Dionisio, eksakto, supalpal! Shoutout nga pala sa ating mga solid na subscribers na nagsuggest ng topic natin ngayon. Salamat sa inyo mga kadribol. Kung nagustuhan mo ang kwento natin ngayon ay paki-like naman ang video na ito at kung hindi ka pa nagsusubscribe ay paki-hit na din ang subscribe button pati na ang notification bell para wala kang ma-miss sa mga susunod nating mga videos. Salamat sa panonood. Ito nga ang Basketball Ace at hanggang sa mga susunod nating mga videos. Salamat!